Does Malacañang support the DND's decision to unilaterally end the 30-year-old deal that bars the police and military from entering UP campuses without notifying university officials? Did the palace or the president have a hand in this move? Si Secretary Lorenzana po is an alter ego of the President. Of course, the President supports the decision of Secretary Lorenzana. Pero personally po, ako po ay 15 taon nagturo, 10 taon nag-aral sa UP. Yung 25 years ko po sa UP, hindi ko po naranasan na nandun ang pulis. Pero tingin ko naman, nung pag-aaral ko sa abroad, wala naman pong special police sa mga campuses sa Amerika at sa Inglaterra at lahat po sila isakop din ng mga pulis at Inglaterra sa mga lugar na yon. Pero pagdating sa controversy rin ito, kinakailangan po ang pakinggan natin ang UP President, si President Danilo Concepcion. So lahat po yung mga damdamin ng mga alumni gaya ko, I think it will be expressed by President Danilo Concepcion. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.